Mami? Hindi yan sa kay ano yan. Yan ang Oh! isang malaki. Wala namang malaki dito. Wala dito malaki. What? Ang apat. Ano lang, dalawa lang. Dalawa lang ano, ligo. Nanonood ako. Para ka naman pakinig sa ulang dahil kung tumawag eh, alam mo ang dami-dami tao doon. Hindi nakakaya. Ah, sige, makala mo isat ng ulo. Nakakalitan mo yan. Para ka dyan. Ayaw. Yan na, ayaw na. Wala ka dyan, alay. Oh, ayaw na. Gago! Kaya po ang aming kainan. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Bali tapos na kumain. Ano yung nag-isang takot mo kasi sobra Guys, sa ang akin. lang. Hindi, tama lang, hindi lang nahalaw. Ang tama. Nakakaingit po silang kumain, no? Ilo naman kayo dyan. Hi. Charan! Anong tawag ko sa alam mo? Oh my God! Sinulang manok. Kadira. Hundred. Ika muna. Yan po si Ate Mildred. Tatlo po ang asawa niyan. Paano masabi? Paano masabi? Kenapa si Adrian gini? Kami ng palaga? Hindi ko pa kinito ito. Ano na kain mo? Saan pa ka naman siya? Bibiliin ko. Ayun, may naman kain. Alipay tani. Ano po dyan? Abot na nabali eh. Nabali. Alis ang pagbibidyo, nasa tao. Nag-enjoy ka lang yan. Sigurado nga kaya. Si Bade, may sabaw lang, tama na.